Ay nako, maluwag yung side mirror. Sisikipan ko. Sobrang luwag. Safe naman to eh. Yo, kamusta mga kaibigan? So it's your man Mr. Field Motovlog on your screen. Kamusta kayo? It's been a long time since my last upload. So medyo naging busy tayo sa trabaho. Today is Sunday, a very blessed Sunday para sa ating mga kaibigan. So for our today's video, so bali papunta tayo ng Calamba, Laguna. So meron tayo pupuntahan doon. Let's share ko na rin sa content na to yung pagte-testing ko ng audio mic dito sa aking camera, since narumedin ko na siya kasi nung nakaraang vlog ko talagang ang lakas ng sensitivity niya sa sound at hangin. So ito talaga yung computer microphone ng sjcam. So kung mahal niya sa online, ang mahal na presyo nito parang nasa 600 plus to eh. Tapos ganun yung niya, performance, so hindi maganda. So since naayos ko na naman siya kahit pa paano, testingin ko ngayon kung talaga bang okay na yung audio niya. Kasi talagang lahat ng vlog ko puro background news lang. So nakakuha ako ng idea sa YouTube sa ating mga aspiring vloggers din, sa mga techniques na ginawa nila. Yung iba nilagyan ng gloves, yung dulot ng daliri ng gloves, nilagyan nila ng tape, yung pinakang microphone. So ako, ginawa ko, pinapag-combine ko yung mga natutunan ko kanila. So ito ko lang kung maingay pa to, hindi ko na alam. Pag naging maingay pa naman to, ewan ko na. Kasi dami ko nang nilagay ng putaklog dito. So well, kung napapanood itong video na to, so is ko lang edit ko yun nun. Successful yung camera. $100 lang kuya. 100 pula. Natin ng konting pang regalo natin. So kapag na lang kung ano yung magiging pamigay ko. So ano pa hinihintay nyo? Like, share, subscribe to Field Motovlog. So
So ngayon lang, papasalamat na ako sa mga konting asa at subscriber ko sa walang samang nanonood na ko. Though kahit po konti pa yung subscriber ko, parang mga nasa 13 lang ata. 13 thanks ako, may 13 na taong naniniwala sa akin, no? At may 13 na akong subscriber na naniniwalang kayang-kaya kong pagpatuloy itong process na to. Hey! 100. Okay. Tingnan muna ako ng konti. Then, ulit ito. Pagkakalis na tayo. So, palabas na tayo ng taong. Nag-i-scout na din ako kung may pa ba dito or yung mga checkpoint kung may fit pa ba sila. Grabe kuya, ito pa talaga tumigil sa gilid. Oh, yan lakas ng hangin dito. Dinadala ako. Malamig na si amoy ng hangin. Nangangamoy ulan na naman. Saka ba't basa ang kalsada dito? Yari tayo dyan. Mukhang mapapasa na naman tayo. Oh no! Putek is real! Putek na naman ang baby ko. Oh, nakasayos tayo. Oh, bakit umuulan pa? Feeling ko naman okay dun parteng pasanto pa man. So, lagi kasing ganito dito eh. Laging pasa. Lagi umuulan sa may Pablo na to. Ba't ba dito ako nadaan? Laki. Yun na. Ito tayo. So, dito tayo ngayon sa San Pablo. Maisingit ko lang, no? So, doon sa mga hindi nakakaalam kung saan yung bali may restaurant kasi dito si Pagago eh, kung nakikilala niyo siya or kung naaalala niyo siya. So, isa siya sa mga famous or sikat na YouTube vlogger, or kung tawagin natin, the man of the disc king, Makagago. Yan.
So ituturo ko sa inyo kung saan yung restaurant niya dito. So kita nyo yan, yung Phoenix na yan. So nandyan yung restaurant niya, no? So kumanan lang kayo dyan. Then yun, yung restaurant niya sa dulo kasi close. So sayang kasi gusto kong kumain doon. Gusto ko rin makapagpa-picture sa kanya or makausap yung idol ko. Split ka hombre din kasi ako eh. So yun, share ko lang naman para sa mga nakakakilala sa kanya. Yun yung restaurant niya. O diba? Hindi lang talaga sa part na yun umuulan eh. Patikan lang talaga ng panahon na to ang motor ko eh. Palibhasa bago linis ka ako eh. Well anyway, prepared naman ako sa mga ganitong situation. Hindi lang ulit bukas. Wala talaga ako dalang kapote. Nakahype nga to ah. Hindi iwasan ko siyang maging kamote eh. Na-activate ulit ng mga to. So yun, mga kaibigan, malapit na tayo sa ating hila muna, alt matter. And maraming salamat kung nakaka-update na doon ng video to. So dito na tayo sa ating destination, Walter Park Feeling. So maraming salamat sa panonood ng aking vlog. So don't forget to like, share, subscribe. Mr. Field, Auto Vlog. Ride safe yo. Keep fit. Kita kita sa susunod vlog. Thank you. Bye bye.